Magandang gabi po, Sir Jupiter, at sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa channel ninyong Kwentong Takip Silim dito sa YouTube. Ako po si Hero, 55 years old na ngayon. Sa Quezon Province po ako isinilang, pero sa Maynila na po ako nagkaisip. Ulila na po ako sa mga magulang. Namatay ang nanay ko nung 5 taong gulang ako sa sakit na lupus. Samantalang si tatay naman po ay pumanaw sa sakit na AIDS. Opo, may AIDS po ang tatay ko kung kaya't napilitan ng Lola Katie ko na ina ng nanay ko na ilayo ako sa kanya nung siya po ay may HIV pa lamang. Pneumonia talaga ang sabi ng doktor na sanhi ng pagkamatay ng tatay. Pero yung pneumonia na ito ay nakuha ni tatay dahil sa mahina na niyang immune system. Hiro, apo. Kunin mo na yung mga maleta mo at ipasok mo sa kwarto mo. Nasaan po ba ang kwarto ko dito, Lola? Ayun, yung malaking kwarto sa dulo. Doon ang dating kwarto ng mama mo nung bata pa siya. Paano po si tatay, Lola Cathy? Wala siyang kasama sa bahay. Kailangan mong lumayo sa tatay mo. Nakakahawa ang sakit niya. Nakakahawa? Oo, apo. Maraming namatay nung 80 sa sakit na AIDS. Hindi ka dapat lumapit sa tatay mo. Mahahawa ka. Hindi naman po kasi sakit na makukuha sa akin yung AIDS, Lola. Saka, hindi pa naman AIDS yung sakit ni tatay. HIV pa lang po. Kahit na. Kahit pagbalik-balik na rin natin ang siyensya. Nakamamatay pa rin yung HIV AIDS na yan. Yang kasing tatay mo. Masyadong... Ay, nako. Napakahilig. Ayan tuloy ang napapala niya. Bakit hindi niyo po pagalingin si tatay, Lola? Di ba sabi niyo may kapangyarihan kayo? Di ba nanggagamot kayo? Albularya ako, Hero. Pero dahil sa anting-anting ko, nagagawa ko na rin kausapin pati yung mga espiritu. Masasamang espiritu, mga ligaw na kaluluwa, mga kampon ng kadiliman. Bakit yung masasama ang kinakausap niyo? Hindi ko pinili, apo. Kusa na lang silang dumating na parang ulan sa buhay ko. Biglang darating na walang pasabi. Minsan may mga hudyat na nandyan na sila. Madalas, nahuhuli nila akong hindi handa. Kaya para hindi nila ako masaktan o masaniban, nilalabanan ko sila ng anting-anting ko. Pwede ko po bang makita ang anting-anting niyo, Lola? 17 anyos ka pa lang, hindi ka pa pwede. Kapag sumapit ka na ng 21 kaarawan mo, ipapakita ko sa iyo ang anting-anting ko. Pero ganun pa man, sasamahan mo ako sa Banahaw sa darating na Biyernes. Ano pong gagawin natin doon sa Banahaw? Biyernes Santo na sa darating na Biyernes. Dadasalan ko ang anting-anting ko sa paanan ng bundok ng Banahaw. Ito ang sekreto ng kapangyarihan ng agimat ko, Hero. Pinababasbasan ko sa matandang nakatira sa lupa ang anting-anting ko. Ganun ba, La? Paano po si tatay? Sino po mag-aalaga sa kanya sa San Lazaro? Ipagdarasal natin siya sa mga nilalang na naninirahan sa bundok ng Banahaw. Sila ang makakatulong sa pagpapagaling ng ama mo, Hero. Kaya kailangan mong sumama. Kailangan ng tatay mo ang dasal mo. Pero kahit anong gawin kong dasal, namatay pa rin si tatay. 2 linggo pagkatapos ng Holy Week, inilibing namin siya pagkalabas ng ospital. Ayaw ng Lola Katie ko na mahawa raw kami ng sakit niya.
Hindi ko makakalimutan ang stigma na nilikha ng lola ko tungkol sa sakit ng tatay ko. Walang nakiramay sa libing ng tatay ko at wala nang dumalaw sa kanya sa sementeryo dahil nakakahawa daw. Lumipas ang halos 10 taon na kapangasawa ako ng isang magandang babae. Si Lavi. Siya ang kumumpleto sa buhay kong walang buhay. Malungkot at walang kakulay-kulay. Si Lavi ang nagturo sa akin ng mga bagay na kakaiba. Ouija board ang tawag dyan, honey. Nabasa mo na ba yung instructions kung paano gamitin? Honey, para saan ba to? Ano ka ba? Maglalaro tayo ng Spirit of the Glass. Spirit of the Glass? Hindi ba delikado to? Anong delikado? This is fun, honey. Kaya nga nagpabili ako nito sa tita ko sa States para meron tayong game board dito sa bahay. Game board. Pero nakakatakot tong game na gusto mo, Lavi. Hero, kumalma ka. You're overacting again. Anong nakakatakot sa Ouija board na to? Maglalagay lang naman tayo ng baso sa gitna. Ilalagay natin yung tip ng daliri natin sa puwet ng baso, tapos magtatanong tayo. Magtatanong kanino? Duh! Honey naman eh. You're acting stupid na naman eh. Eh di syempre, sa espiritu. Kaya nga Spirit of the Glass eh. Ano yun? Parang galing sa kitchen. Sandali lang, honey ha. Titingnan ko. Bilisan mo ha. 5 minuto ang lumipas pero hindi na bumalik sa sala si Lavi, Sir Jupiter. Tinawag ko siya ng ilang ulit pero hindi siya sumasagot. Lumipas ang 10 minuto, pinuntahan ko na siya sa kusina. Oh, shit! Fuck, Lavi. Honey, huwag kang magugulat. Nagulat ka? Atakin ako sa puso nito eh. Para ka namang lola ko? Matatakutin na mali-mali. Anyway, honey, halika na. Maglaro na tayo ng Spirit of the Glass. Etong gagamitin nating baso. Itong fave kong glass. Honey, Holy Week ngayon. Sa tingin ko, hindi maganda. Kaya nga tayo maglalaro ng Spirit of the Glass ngayon eh. Kasi mas maraming kaluluwang pakalat-kalat kapag Holy Week. Alam mo ba yun, honey? Seryoso ka? Oo, kaya akin na yung kamay mo. Ipatong mo dito sa puwet ng baso. Okay. Tapos? Huwag mo idikit sa daliri ko. O ngayon, tawagin mo na yung espiritu na gusto mong kausapin. Ayoko nga. Ba't ko gagawin yun, honey? Sinong nagbukas ng radyo? Oh, that's my favorite song, honey. Natatandaan mo? Oo, pero bakit biglang bumukas yung radyo? Hero, kalalaki mong tao. Duwag ka. Okay, fine. Ako nagagawa. Pumikit si Lavi at huminga ng malalim. Ginaya ko lang ang ginawa niya. Maya-maya ay nagbitaw na siya ng mga nakakakilabot na salita. Espiritu, nandyan ka ba? Tinatawagan ko ang iyong kaluluwa. Pumasok ka sa baso, bilis. Ngayon na. Pagalawin ang baso kung nandyan ka na. Ha? Nanginig ako ng kusang umandar ang baso papunta sa kaliwa at tumapat ito sa salitang, "Yes."
Lovey. Honey. Gumalaw yung baso. Shh! Huwag kang maingay, honey. Ano ang pangalan mo, Espiritu? Dahan-dahang gumalaw ang baso. Inispell nito ang pangalang L-U-C-I-F-E. Ayoko na. What the? Honey, bakit ka Gusto ko nang bumitaw. Ayoko usapin yung si ano. Sino? Hindi pa nga natin siya nakikilala, bumitaw ka na. Killjoy mo naman, hero. Nakakaloka ka. Hindi ka masarap ka bonding. Lovey, hindi pa ba sapat yung mga letrang inispell niya para hindi mo siya makilala? Hello! Masyado ka namang nangunguna eh. Malay ba natin kung Lucifer ang name ng spirit o kaya Lucy Fernandez pala. Inunahan mo eh. Lovey, honey, sandali lang. Matanong ko nga kung bakit obsessed ka sa game na to. Dahil naniniwala ako na pwede tong paraan para makausap ang mga namatay nating loved ones. Ano? Naniniwala ako na nandyan lang ang mga kaluluwa at spirito ng mga taong namatay sa paligid natin. Naghihintay lang sila na kausapin natin sila. Sigurado ka? Kailangan ko pa bang patunayan sa'yo para maniwala ka? Hindi naman sa ganun, honey, pero Maliligo na ako. Ligpitin mo na lang yan. Imbierna ka, honey. Sa kama na lang tayo magtuos mamaya. Manda ka. Uubusin kita hanggang sa mawalan ng katasyang... Yung ano? Secret! Walang clue. Maliligo na ako, Patayin mo na yung radio. Ito talagang asawa ko. Bida-bida ka rin eh. Ang asawa kong si Lavi ang nagturo sa akin kung paano maglaro ng Spirit of the Glass at sa Ouija board. Aaminin ko, Sir Jupiter, nagustuhan ko ang paglalaro ng Spirit of the Glass kasama ng asawa ko. Ginawa namin siyang libangan sa loob ng halos 1 taon at kalahati. Kung sino-sinong mga ligaw na kaluluwa na kamag-anak niya ang nakausap namin. Kumbinsido naman ako na legit nga yung convo namin habang naglalaro. Ginabi-gabi namin ang Spirit of the Glass hanggang isang araw. Umuwi na lang si Lavi na kumakandirit sa saya. Hero! Where's my hero? Lovey, honey, bakit? Guess what? What? Bakit parang nanalo ka sa loto sa sobrang lapad ng smile mo? Buntis na ako! Ano? Yes, honey. 2 buwan na. Magiging daddy na ako? Yes! Magiging ulirang ina-award din na ako, hero. Honey bunch. Pangis nga niya sa honey ko maganda. Grabe! Ano po, Dok? Patay na ang asawa ko? Ang mas nagpasaklap ng pangyayari, namatay din ang baby boy namin. Matapos ang ilang oras dahil premature ito nang ipanganak. Parehong kaligayahan ko ang binawi agad sa akin ng Diyos, Sir Jupiter. Anak, bakit pati ikaw? Lord, bakit po? Bakit? Bigla
na akong nabaldado sa pagkamatay ng mag-ina ko, Sir Jupiter. Daig ko pa ang taong may depresyon at malubhang sakit. Bumagsak ang katawan ko. Nawalan ako ng direksyon. Nablangko ang utak ko kasabay ng pagmumukmuk ko ng halos 2 buwan sa kwarto naming mag-asawa. Pero, Apo, alam kong gising ka. Bakit hindi ka bumangon dyan sandali? Maligo ka, tapos kakain tayo. Nilinis ko na ang sala ninyong mag-asawa. Inayos ko na rin ang kusina ninyo. Ito na lang kwarto ninyo ang kailangan kong linisin. Umalis ka na, La. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ka bumabangon dyan. Gusto ko nang mamatay. Nanahimik si Lola Katie pansamantala. Maya-maya, nakarinig na lang ako ng isang mahinang bulong. Murmurlum, abendunum, muriatim, meoriam, bernabal, isukut marim, Mariam, Domini Placid. Nagulat na lang ako nang makita ko ang sarili ko na nakaupo na sa harapan ng mesa sa kusina at may masasarap na pagkaing nakahain sa harapan ko. Paano ako nakarating dito sa kusina? Binuhat niyo ba ako, Lola? Kumain ka na. Hindi ko sasagutin lahat ng tanong mo hanggat hindi ka kumakain. Kayo ba ang nagluto nito? Ako, pagkatapos mo kumain, maligo ka na. Opo, Lola. May kung anong kapangyarihan ng Lola Katie ko na kumukontrol sa pag-iisip at katawan ko, Sir Jupiter. Nagkaroon ako bigla ng lakas. Para niya akong binugahan ng hangin matapos kong masakal ng napakatagal. Para niya akong binuhay muli mula sa pagkakamatay. Sa susunod na linggo, Holy Week na, sasamahan mo ulit ako sa Banahaw para pabendisyonan ng anting-anting ko. Sige po, Lola. 2 araw na namalagi sa bahay namin ng asawa ko si Lola Katie. Nang umuwi na siya at naiwan ako mag-isa sa bahay, bigla ko na namang naramdaman ang lungkot. Ang pag-iisa. Bigla kong na-miss ang asawa ko, Sir Jupiter, lalo na nung makita ko ang Ouija board na nakalapag sa sahig ng music room namin. Lalo kong na-miss ang asawa kong si Lavi. Umalingaw-ngaw na parang boses sa panaginip ko ang mga sinabi niya noon. Lavi, honey, sandali lang. Matanong ko nga kung bakit obsessed ka sa game na to. Dahil naniniwala ako na pwede tong paraan para makausap ang mga namatay nating loved ones. Ano? Naniniwala ako na nandyan lang mga kaluluwa at spirito ng mga taong namatay sa paligid natin. Naghihintay lang sila na kausapin natin sila. Sigurado ka? Kailangan ko pa bang patunayan sa'yo para maniwala ka? Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, Sir Jupiter. Kinuha ko ang paboritong baso ng asawa ko at nilagay ko yun sa gitna ng Ouija board. Nag-concentrate akong maigi bago ako bumulong sa ere. Espiritu ng asawa ko, nandyan ka ba? Tinatawagan ko ang iyong kaluluwa. Pumasok ka sa baso, bilis. Ngayon na, pagalawin mo ang baso ko, nandyan ka na.
Gumalaw ang baso, Sir Jupiter. Kinumusta ko ang asawa ko at naapektuhan ako sa sagot niya. Malungkot na malungkot daw siya sa kabilang buhay. Kailangan niya raw ako para maging masaya siya. Para akong nilamon ng pagdadalamhati ko nang malaman ko yun mula sa Ouija board. Lavi, honey, paano ka magiging masaya? Sabihin mo sa akin, Lavi. S-U-M-A-M-A-K-A. Sumama ka? Saan ako sasama? Pero hindi na gumalaw pang ulit ang baso. Hindi ako nakatulog simula nang makausap ko sa Spirit of the Glass ang asawa ko, Sir Jupiter. Inaraw-araw ko na ang pakikipag-usap sa kanya gamit ang baso at ang Ouija board. Simula Holy Monday hanggang Monday, Thursday, iisang convo lang ang ginagawa namin. Lavi, alam ko, honey, na mas malungkot dyan. Pero alam mo bang napakalungkot ko rin dito? Hindi na ako katulad ng dati simula nang iwan mo ko. Kaya kung anong gusto mo para magsama tayo ulit, gagawin ko para lang makita at makapiling ka ulit. Gusto mong magsama tayo, di ba? Gumalaw ang baso at tumapat sa salitang yes. Ako rin. Ano bang dapat kong gawin para magsama na tayo? Biglang kumislot ang mga ilaw sa music room. Nagulat na lang ako nang biglang tumugtog ang radyo naming luma. Natigilan ako sa awiting narinig ko. Lavi, ikaw ba yan asawa ko? Kunin mo na ako. Ayoko na mag-isa. Hindi ko na kaya. Sabihin mo sa akin, asawa ko. Anong dapat kong gawin para magsama na tayo? Biglang umandar ng dahan-dahan ang baso at pinuntahan ito isa-isa ang mga letrang bumuo ng isang salita. Salitang nagbigay sa akin ng kakaibang palaisipan na may halong katatakutan. L-A-S-O-N. Lason ang inispell ng baso. Pinilit kong paandarin ito ulit nang magtanong ako pero parang nakadikit na sa board ang butas ng baso. Anong ibig mong sabihin sa lason? Napahiga ako sa gulat nang sumabog na parang dinamita ang basong nakapatong sa Ouija board. Kasunod nun, narinig ko na lang ang umaalingaw-ngaw na boses ng asawa ko. Mahina ito pero napakalinaw sa tenga ko. Uminom ka ng lason. Nang sumapit ang Black Saturday, pumunta ako sa butika para bumili ng lason. Ginamit ko ang mga reseta ng doktor ko. Pinaghalo-halo ko ang iba't ibang gamot na pampatulog. Mahigit 100 tableta at kapsula. Sabay-sabay kong isinubo habang nakaharap ako sa Ouija board. Mabilis sumipekto ang mga gamot na ininom ko. Wala pang 5 minuto, nakaramdam na ako ng kakaibang pagkahilo. Tumibok ng mabilis ang puso ko at bigla itong tumigil sandali. Nanlabo ang paningin ko. Lavi, nandyan na ako.
Hindi pa ako ganap na nakakapikit ng may isang maitim na nilalang na lumabas na lang bigla mula sa baso na nasa harapan ko. Nakakatakot ang imahe at figura ng itim na nilalang. Meron itong pulang mga mata, malaking bunganga na puno ng sungki-sungking pangil. Malapad ang katawan nitong nababalutan ng malatinik na itim na balahibo. Meron itong mahabang buntot at 2 sungay. Hindi ako maaaring magkamali, Sir Jupiter. Lucifer, Satanas, layuan mo ko. Ako nga si Satanas, ang matagal niyo nang kinakausap na mag-asawa. Akin na ngayon ang iyong kaluluwa. Hero! Apo! Anong nangyayari sa'yo? Biglang lumabas si Lola Katie mula sa kung saan. Bitbit niya ang isang malaking triangulo na metal na kulay ginto. Tumakbo siya papunta sa akin nang sunggaman ako ng demonyo, pero bigla nang dumilim ang paningin ko. Nawalan na ako ng malay kasabay ng pagkawala ng hininga ko. Alam ko, Sir Jupiter, nilamon na ako ng kamatayan. Ganun lang, at para akong itim na usok na lumipad sa mas madilim na lugar, pabulusok sa ibaba ng lupa. May mga umaalingaw-ngaw na boses akong narinig. Tina't boses ng tatay kong umiiyak, uli ng panaghoy ng mga kakaibang hayop. Kasabay ng paglipad ko sa kung saan, bigla kong narinig ang boses ng asawa ko. Hero, bumalik ka. Hindi mo pa oras. Lavi, nasan ka? Nandito na ako. Hindi pa panahon, Hero. Bumalik ka sa pinanggalingan mo. Magkikita din tayo. Mahal na mahal kita. Asawa ko. Isang nakakabulag na liwanag ang biglang umusbong mula sa kung saan. Nagkulay puti ang paligid. Halos mabulag ako sa pagkasilaw sa nagsasalitang liwanag. Bigla akong nagising mula sa isang parang malayong paglalakbay, Sir Jupiter. Nagsuka ako ng nagsuka. Itinakbo ako ng Lola Katie ko sa ospital at doon nga ay na-diagnose ako ng mga doktor na nag-overdose ng sleeping pills. Lumipas ang Black Saturday at dumating ang araw ng muling pagkabuhay. Huwag mo nang uulitin yung ginawa mong pagpapakamatay, ha? Mabuti na lang at sinagip ka ng anting-anting ko. Hindi, Lola. I'm so sorry po. Pero hindi ang anting-anting niyo ang sumagip sa akin. Minamaliit mo ba ang kakayahan ng anting-anting ko? Hoy! Galing pa sa mga katipunera ang mahiwagang agimat ko. Wala nang masihiwaga pa sa kapangyarihan ni Kristo. Kristo? Sino ibig mong sabihin? Nakausap ko si Jesus, Lola. Binigyan niya ako ng second chance na mabuhay. Si Jesus ang nagpadala sa akin pabalik dito sa mundo. Maniwala kayo. Jesus Mariosep, totoo ba yan, Apo? Opo. Kaya pagkalabas ko dito sa ospital, samahan niyo akong magpamisa sa simbahan. Magpapasalamat po ako sa kanya. Siya na namatay sa krus para iligtas tayong lahat mula sa kasalanan. Siyang Diyos na dapat papurihan at pag-alayan ng ating buhay. Siyang pinagmumulan ng katotohanan at ng ilaw. Hindi yung kung anong anting-anting o spirit of the glass na walang kawawaan. Amen. Amen.
I love you, Lola Cathy. Pagaling ka lalo, apo ko. I love you too. Magmula noon ay hindi na ako naglaro pa ng Spirit of the Glass. Sinunog ko ang Ouija board na paborito ng asawa ko. Hindi ko na rin ginawang ugali ang makipag-usap sa kanya, imbes ay si Jesus ang ipinalit ko sa asawa ko. Opo, Sir Jupiter. Kay Jesus ako kumapit at nakipag-usap. Heart-to-heart talk. Araw-araw. Iniiyak ko sa kanya ang lahat ng takot ko at hinihiling ko sa kanya ang kabutihan na nais ko. Mas naging maliwanag at payapa ang buhay ko simula nang gawin ko yun, Sir Jupiter. Ngayon po ay magkasama kaming naninilbihan ni Lola Katie sa isang charity institution. Ako bilang teacher sa katekismo at si Lola bilang cook sa kusina na nagpapakain ng mga bata. Masaya ang buhay naming maglola. Ngayong Holy Week, dasal ko ang kapayapaan at tunay na pagpapala sa inyong lahat. Mahalin natin ang Diyos tulad ng pagmamahal natin sa ating mga sarili. Magandang gabi sa inyong lahat. Hero, alam mo bang mas importante ang resurrection kaysa sa birth of Christ? Talaga? Oo. Turo sa amin sa Catholic school. Kaya nga fave ko rin tong kantang to eh. Pakinggan mo. Parang ang bigat sa pakiramdam ng paligid eh. Nasaan ka? Kailangan nating tapusin to. Caretaker kayo ng building, di ba? Saklolo! Hi, kwentong takipsilim. Ako po si Jake. Naninirahan ngayon dito sa Butuan. Pero itong ikikwento ko ay nangyari po sa bandang Davao Region noong first year college ako taong 2009. Hindi ko na lang sasabihin kung saan eksakto, kung sa mismong Davao City ba o sa ibang kalapit lungsod. Mahirap na pong magka-issue pa, lalo't balita ko bubuksan daw ulit ang babanggitin kong abandonadong building. Alam ko naman na talagang hindi ako dapat pumayag sa challenge na yun. Dapat hindi po ako nagpadala sa buyo ng mga schoolmates kong matitigas ang mukha. Pero wala eh. Lalampa-lampa ako noon at wala akong lakas ng loob para palagan sila. Sa halip naisip ko pang sumali sa isang fraternity sa school namin para mapataas ang tingin ko sa sarili. Walang bugbugan sa initiation rites ng fraternity na yun. Sa halip hinamon ako ng mga officers na pasukin ang isang abandonadong gusali bilang pagsubok. Dating luxury hotel yun na tinamaan ng problema sa pananalapi, kaya nagsara. At ang bali-balita sa amin, pinamamahayan na raw ito ng mga multo at iba pang mahihiwagang nilalang. Bagay na hindi ko agad pinaniwalaan. Kasi meron naman itong caretaker. Ang sabi, may balak daw kasi ang mga may-ari na ibenta ang naturang building.
kaya kailangang bantayan kahit di ginagamit. Biyernes ng gabi po kami pumunta sa may building, bandang alas 7. Kailangan lang daw naming makarating sa 12th floor. Pumunta sa isang overlooking bar, tapos kuhanan ng litrato ang katabing mall ng building. Gagamitin namin ang isang lumang klase ng kamera. Yung litrato raw ang magsisilbing ebidensya na nakarating kami sa pinakataas ng abandonadong building. Kasama ko lang noon sa pagpasok si Kuya Jerry, isang third-year student na gusto ring sumali sa fraternity. Yung mga frat po talaga maghihintay lang sa amin sa katabing mall. Nakakaloko pa nga ang ngisi ng mga yon habang pumupuslit kami ni Kuya Jerry sa isang basag na bintana. Pagkapasok pa lang namin sa madilim na pasilyo, hindi na kaagad maganda ang pakiramdam ko, Sir Jupiter. Ingat, tol. Baka sumubsob ka sa sahig. O ayan, bilisan na natin at ang matapos na tong pagsubok na to. Kuya, Oh, problema. wala ka bang nararamdamang kakaiba dito? Wala naman. Maliban siyempre sa alanganin talaga tong pumuslit tayo ng walang paalam. Eh ikaw ba, may napapansin kang kakaiba? Hindi ko alam kung ano. Basta, parang ang bigat sa pakiramdam ng paligid eh. Tol naman, nandito na tayo, aatras ka pa ba? Huwag mo nang takutin yung sarili mo. Shh! Kuya, may paparating yata. Tago tayo, bilis. Mabilis kaming nakapagtago sa likod ng isang receptionist desk. Dinig naming may mabibilis na hakbang sa pasilyo. Tapos may tunog ng pagtalbog ng bola. Hindi ko pa matukoy noong una kung ano. Basta kinabahan ako, lalo na nang huminto ang mga yabag sa tapat ng pinagtataguan namin. Bigla po kasing bumigat ang hangin at lumamig ng gusto. Ramdam ko ring tinititigan kami ng kung sino mang nakahinto sa harap ng desk. Kahit maayos naman kaming nakatago. Ilang sandali pa at narinig naming tumakbo ulit ang kung sino. Subalit may narinig din kaming iba pang mga yabag mula sa kabilang direksyon. Kinakabahan man, nilakasan ko ang loob at sumilip sa gilid ng kahoy na desk. Kumabog lalo ang dibdib ko at napabalik sa pagkakatago nang makita ko ang isang may katandaang lalaki. Nagpalinga-linga siya sa harap ng desk. Tapos iniilawan ng flashlight ang buong paligid. Anong nakita mo? Huwag kang maingay, kuya. May tao pa. Ilang minuto pa, narinig din naming umalis ang matanda, Sir Jupiter. Nagpalipas muna kami ng ilang sandali bago lumabas sa pinagtataguan. Mahirap po kasing magpakakampante at baka makita kami noon. Isa pa, hindi pa rin ako makahinga ng maayos dahil sa kaba. Kahit hindi naman na malamig at mabigat ang hangin. Nang lumabas na kami, agad naming hinanap ang hagdan paakyat. Medyo nahirapan kami dahil sa makapal na alikabok, dilim at manipis na hangin. Hindi rin namin pwedeng iwas-iwas ng basta ang kani-kaniyang flashlight at baka makita kami ng kung sino. Hindi rin ako nilubayan ng kaba lalo pat naririnig pa rin namin ang tunog ng pagtalbog ng bola sa kung saan. Uy, Jake. Ano yun? Bata? Ha?
Saan? Bata ba talaga yun? Nagulat ako nang biglang tinuro ni Kuya Jerry ang isang tumatakbong bata, Sir Jupiter. Inakala ko pang ang guni-guni kasi napakabilis niyang mawala at malabo sa paningin ko. Pinunasan ko ang eyeglasses ko tapos wala naman akong nakitang bata nang isuot ko ulit. Tara, bilis! Sundan natin! Teka, kuya. Hindi ako mapalagay dun sa bata eh. Bigla kasing nawala. Paano kung multo yun o kung ano mang lamang lupa? Ewan ko sa'yo. Masyado mong tinatakot sarili mo sa mga ganyan eh. Hindi naman totoo yung mga multo. Kung ayaw mo, bahala ka dyan. Hindi rin naman natin alam kung saan dadaan eh. Basta ako susundan ko yun. Hindi na po ako komportable doon pa lang, Sir Jupiter. Isip ko talaga, hindi tamang sundan namin yun. Pero nagpumilit si Kuya Jerry sa katuwirang di rin naman namin alam kung saan kami dadaan. Nang sinundan nga niya ang bata sa pinuntahan nito, wala na akong nagawa kundi sumunod din. Bagamat ayokong sundan yung bata, ayoko ring maiwang mag-isa. Pagkaliko namin sa pinuntahang pasilyo ng bata, nakita nga po namin ang hagdan paakyat. Madilim at malikabok. Kaya maingat na inilawan ng flashlight ni Kuya ang kabuuan ng hagdan para makasigurong ligtas itong daanan. Doon nahagip ng ilaw ang batang nakadungaw sa may second floor. Siguro mga 8 o 9 na taong gulang na lalaki. Nakangiting tinititigan kami. Tinanong ni Kuya Jerry kung anong ginagawa niya sa ganoong lugar, ngunit ngumiti lang lalo ang bata at sinabing, Gusto niyang maglaro? Pagkatapos mabilis itong umalis papuntang second floor at naglaho sa dilim. Narinig din namin ulit ang pagtalbog ng bola mula roon. Kuya, huwag na tayong umakyat. May mali talaga dun sa batang yun eh. Alam mo, nakakapikon ka na eh. Kung gusto mong sumuko at umalis na, sige, bahala ka. Huwag kang mangdamay. Sandali lang naming nakita ang bata. Pero napakatinding kilabot ang ibinigay nito sa akin. Doon pa lang, alam ko nang may mali sa kanya. Una, hindi tamang naroroon sa isang abandonadong gusali ang isang paslit. At ikalawa, ramdam ko sa kanyang titig ang mabigat at malamig na presensya. Pero wala eh. Natakot din ako nang sinabi ni Kuya Jerry na tutuloy siya sa taas. Natakot akong maiwan sa madilim na first floor at mag-isang bumalik palabas ng gusali. Kung madilim ang unang palapag, mas malala ang second floor, Sir Jupiter. Iba yung dilim eh. Ramdam mo talaga na napakabigat ng hangin kahit wala namang usok. Hindi rin nakakaabot sa malayo ang ilaw ng flashlight namin kasi hindi nakakatagos ng maayos sa makapal na dilim. Ang pinakamatindi, ramdam na ramdam kong napakaraming nakatitig sa amin mula sa paligid kahit wala namang ibang naroroon. May naririnig din kaming mahihinang yabag na di namin matukoy kung saan galing. Mga yabag na naglalakad, nagtatakbuhan, at mayat mayang bumubukas sara na mga pinto. Maski nga po si Kuya Jerry, napahinto na rin pagkarating namin doon.
Sabi ko naman sa'yo, kuya, bumalik na tayo. May mali talaga sa buong lugar na to. Nararamdaman mo naman sila, di ba? Jake, kailangan nating tapusin to. Pagsubok nga to, di ba? Kaya siguro ito yung initiation natin sa frat kasi alam nilang mahirap talaga. Kung ikaw gusto mo na sumuko, sige lang. Hindi kita pipigilan. Basta ako kailangan ko to eh. Kailangan kong makasali sa frat. Mas mahalaga pa ba sa buhay mo yung makasali sa grupong yan? Koneksyon, tol. Koneksyon. Mahirap lang kami. Naisang lana ni tatay ang lupa sa bukid, mapag-aaral lang ako. Kailangan ko ng koneksyon para makapagtapos, tol. Unawain mo naman ako. Nag-aagaw sa isip ko ang kilabot at pagnanais na matapos ang challenge, Sir Jupiter. Naisip ko, siguro kaya okay lang sa aking bumalik at sumuko na lang kasi hindi kasing bigat ng pagnanais ni Kuya Jerry ang kagustuhan kong makasali sa frat. Gusto ko lang makasali para magkaroon ng pekeng lakas ng loob. Samantalang kailangan nga raw yun ni Kuya Jerry para sa koneksyon. Hindi na namin nakita ang bata, kaya naisip naming magdiri-diretso na lang sa hagdan hanggang makarating ng 12th floor. Subalit nasa hagdan pa lang kami. Napahinto ulit kami nang may narinig kami mula sa ikatlong palapag. Iyak ng isang babae. Gusto ko na talagang bumalik ngunit nagpumilit si Kuya Jerry na baliwalain na lang at tumakbo na ng mabilis papunta sa 12th floor. Subalit pareho kaming nahintakutan nang makita ang isang babaeng nakaitim na nakaupo sa gitna ng hagdan. Nakatitig sa amin. Umiyak habang sinasabing, "Mamamatay kayo. Mamamatay kayo. Mamamatay kayo." Dahil sa grabing kilabot, mabilis kaming bumalik sa second floor at tumakbo sa madilim na pasilyo. Nilingon ko ang hagdan at nakitang naroroon na at nakatayo ang babae sa bukana ng ikalawang palapag. Malabo man sa paningin ko, kita kong umiiyak pa rin ito at nakatitig sa amin. Lintik. Anong klaseng impacta yun? Kuya Jerry, bakit di tayo lumusot? Ba't di na lang tayo tumiretso pababa ng first floor? Ha? Oo nga no. Paano tayo makakatakas nito, kuya? Paano? Nagpatuloy kami sa paglalak. Teka, narinig niyo yun? O ginugulo na naman ako ng batang yun. Gustong makipaglaro sa mga hindi nakasubscribe. Yung mga nakikinig daw na hindi subscriber. Pupuntahan daw niya kayo para makipaglaro. Pero sinasabi ko sa inyo, hindi ninyo gugustuhin makalaro ang batang multo na ito. Kaya, subscribe na. Balik tayo sa kwento. Nagpatuloy kami sa paglalakad sa madilim na pasilyo, Sir Jupiter. Kabog na ng kabog ang dibdib ko. Gusto ko talagang umalis na lang. Pero gustuhin ko man. Paano? Nandun ang babae sa hagdan eh. Saan ako dadaan? Tanging mga yabag naming dalawa na lang ang nag-iingay sa buong palapag noon. Maski ang talbog ng bola at iyak ng babae, hindi ko na naririnig. Dapat kumalma na ako noon kasi tahimik na. Subalit hindi pa rin ako mapalagay
lalo pat pansin kong kusot ng kusot si Kuya Jerry sa kanyang mga mata. Kuya, may problema ba? Hindi ko alam. Hindi ko alam, Jake. Basta, parang mabigat yung mga mata ko eh. Tapos, naalala ko sina tatay, ang pamilya ko, yung kalagayan ko. Ewan, basta, naiiyak ako. Nabigla ako nang mapaiyak ang kasama ko, Sir Jupiter. Sa pagkakaalam ko kasi, siya yung matapang sa amin eh. Si Kuya Jerry yung determinado habang ako yung mahina ang loob. Doon na namin napagdesisyon ng maghanap na ng daan palabas. Kahit hindi pa kami nangangalahati sa challenge. Hindi na kasi talaga maganda ang disposisyon ng kalooban namin noon. Subalit, biglang narinig namin ang pagtalbog ng bola mula sa bandang harapan. Nahintakutan ako nang makitang naroroon ang batang lalaki. Nasa kanya ang bola. Nakatitig siya sa amin at labas ang matatalas ng ngipin sa malapad ng ngiti. Napakalapad, literal na abot hanggang tenga ang buka ng kanyang mga labi. Tumalikod kami ni Kuya at mabilis na tumakbo. Dinig naming nakasunod sa amin ang bata at ang bola nito hanggang sa biglang tumalbog ang bola ng malakas at tinamaan si Kuya Jerry sa likod. Nadapa siya at umilapon ang kanyang flashlight. Napahinto naman ako para tulungan siyang makatayo ulit habang papalapit ang bata. Tol! Tulong! Huwag mo akong iiwan, Tol! Kuya, tayo! Bilisan mo! Nariyan na sila! Nariyan na yung bata! Nagpatuloy kami sa pagtakbo nang makatayo si Kuya Jerry. Tanging flashlight ko na lang ang liwanag sa daang hindi namin alam kung saan papunta. Nakadagdag pa sa takot namin ang mga nakatitig na nararamdaman na naman namin kahit wala pa ring ibang tao sa paligid. Nararamdaman naming naroroon sila sa may pasilyong tinatakbuhan namin, sa mga kanto at kahit sa loob ng mga bukas na kwarto. Nang walang ano-ano, biglang bumukas ang isang pinto sa gilid ng pasilyo at may humila sa braso ko. Kuya! Tulong! Tulong! Kuya! Natanggal at nalaglag ang salamin ko sa mata. Tuluyan akong nahila papasok at mabilis na nagsara ang pinto. Kinalabog pa ni Kuya Jerry ang pinto sa labas, ngunit narinig ko din siyang sumigaw sa takot bago nagpatuloy sa pagtakbo papalayo. Inilawan ko ang napasukan kong kwarto. Paniguradong isa yun sa mga silid na tinutuluyan ng mga guests sa abandonadong hotel. Sumidhi ang kaba ko nang matauhang walang tao sa loob. Walang makita ang malabo kong paningin. Kung ganun, sino ang humila sa akin papasok doon? Kung sino ka man, kung sino ka man, layuan mo na ako. Wala kang makukuha sa akin. Layuan mo na ako. Maawa ka. Gusto ko pang mabuhay. Maawa ka sa akin. Pakiusap. Bigla akong natigilan nang marinig ko ulit ang yabag ng mga paa at talbog ng bola mula sa labas ng kwarto. Alam kong naririyan na naman ang kakaibang bata. Tumitindi ang takot ko kapag naaalala ko ang matatalas niyang mga ngipin. Napaiyak ako ng matauhang wala na rin akong kasama.
Nagsisigaw na sana ako sa takot at grabing kawalan ng pag-asa, ngunit naramdaman kong may kamay na tumakip sa bunganga ko. Napakalamig, higit sa lahat. Wala pa rin akong nakikitang kung sino sa loob at tuluyan akong kinilabutan nang may narinig akong bumulong malapit sa tenga ko. Huwag kang maingay. Mamamatay ka. Hindi ko alam kung ilang minuto akong nanatili sa loob ng kwartong yun. Basta nanatili lang akong nakaupo sa sahig. Umiiyak, hindi gumagalaw, at hindi gumagawa ng ingay. Wala akong ibang maramdaman kundi ang malamig na kamay na nakatakip sa bunganga ko. At wala akong ibang marinig kundi ang talbog ng bola sa labas ng pinto. Ilang minuto pa narinig kong tumakbo palayo ang kakaibang bata. Lumipas pa ang maraming sandali. Naramdaman kong binitiwan na ng kung sino ang bunganga ko at bumukas ang pinto ng kwarto. Opo, takot ako sa hindi nakikitang nilalang. Pero sa likod ng utak ko, naiisip kong baka tinulungan niya akong makaligtas mula sa batang yon. Hindi ko nga lang sigurado kasi dali-dali na akong tumayo at lumabas ng kwarto. Kuya? Kuya Jerry? Saan ka na? Kuya, sumagot ka naman oh. Kuya, natatakot na ako dito eh. Kuya Jerry? Kuya? Nanginginig ang mga binti ko habang mag-isang naglalakad sa madilim na pasilyo, Sir Jupiter. Nahihirapan kasi malabo talaga ang mga mata ko. Kaya't sinubukan ko na lang na maging alerto ng gusto. Nakakatakot kasing makasalubong ang kakaibang bata nang di ko napapansin. Sa ilang minuto kong paglalakad, may natanaw akong taong nakadilaw na tumakbo sa may unahan. Malabo sa paningin ko pero naalala kong dilaw nga pala ang suot ni Kuya Jerry. Kuya? Kuya Jerry, ikaw ba yan? Kuya Jerry, hintay! Kuya! Nakita kong umakyat ang nakadilaw sa may hagdan papuntang 3rd floor. Nagtaka ako kasi napagkasunduan na namin ni Kuya Jerry na umalis na. Kaya, bakit pa siya babalik kung saan namin nakita ang babaeng nakaitim? Naisip kong hindi naman siya tutuloy doon kung naroroon pa rin ang babae. Kaya sinundan ko siya hanggang sa naabutan ko siya nang huminto sa 3rd palapag. Kuya! Hintayin mo naman ako! Kuya Jerry! Uy! Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi siya nagsasalita. Sa halip nagpatuloy siya sa paglalakad papunta sa isang pasilyo ng 3rd floor. Ganoon pa rin ang dilim. Napakabigat at karimari-marim. Salita lang din ako ng salita. Tinatanong ko siya kung ano bang balak niya sa palapag na iyon. Kuya! Kuya, ano bang problema mo? Bakit ba hindi ka nagsasalita? Jake! Jake! Nasaan ka? Jake! Natigilan ako nang may narinig akong tumatawag sa pangalan ko. Boses ng isang matandang lalaking hindi ko makilala. Kinabahan ako. Nasa isip na marahil isa na naman yun sa mga kababalaghan ng lugar na ito. Kung anong nilalang na gusto akong saktan kapag lumapit ako. Isa sa mga nilalang na bukang bibig ang kamatayan namin ni Kuya Jerry.
Naglalakad na sana ako ulit kasunod ni Kuya Jerry pero nakita kong napahinto pala ito ilang talampakan mula sa akin. Muli akong kinilabutan nang narinig ko na naman ang pagtalbog ng bola. Sinubukan kong tukuyin kung saan galing ang tunog, pero hindi ko maaninag ng maayos ang paligid. Nabigla na lang ako nang may iniabot sa akin si Kuya Jerry. Isang eyeglass. Ang salamin ko. Nakakainis naman. Bakit hindi niya yung binigay sa akin agad? Mabilis ko namang kinuha ang eyeglass at isinuot. Subalit nanlaki ang mga mata ko nang makitang hindi si Kuya Jerry ang kasama ko. Bagkus, isang lalaking namumutla at duguan ang isang bahagi ng mukha. Tuluyan akong nahintakutan nang makita ang kakaibang bata sa unahan. Dala pa rin ng bata ang kanyang bola, ngunit nangingitim na ang kanyang balat. Pasensya na. Mamamatay ka na. Napatakbo ako nang magsalita ang inakala kong si Kuya Jerry. Tulong! Saklolo! Kuya, saan ka na ba? Saklolo! Takbo lang ako ng takbo. Dinig ko ang talbog ng bola at hagik-hik ng batang humahabol sa akin. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Papasok ba ng kwarto, maghahanap naghandan pababa o dadaan sa fire exit? Pagod na ako kakatakbo at kakaisip, hingal na rin hanggang sa patalbugin ngang muli ng bata ang kanyang bola at tinamaan ako sa batok. Napadapa ako at nabali ang kanang brasong na itukod sa sahig. Pinilit kong makabangon, ngunit nahintakutan ng matauhang nasa tabi ko ang batang itim. Wala akong magawa kundi pumikit at manalangin habang nagsasalita ang kung anong halimaw. Laro tayo, kuya. Laro tayo. Dito ka na lang kasama ko. Dito ka na lang. Lumayo ka sa akin. Lubayan mo akong impacto ka. Lubayan mo ako. Saklolo! Lubayan mo yung bata! Demonyo ka! Layas! Napadilat ako nang marinig ulit ang boses ng matandang tumatawag sa akin. Tumingin ako sa sumaklolo at namukhaang yun ang matandang nakita ko habang nagtatago kami sa first floor. Nagulat ako nang pilitin niya akong makatayo. Kahit na pakasakit ng nabali kong braso, kita ko ring tuluyang nag-iba ang itsura ng bata at tinubuan ng mga sungay habang pilit akong inilalayo ng lalaki. Sa fire exit kami dumaan ng sumaklolo sa akin, Sir Jupiter. Nagtaka ako kung bakit hindi sinusugod ng demonyong paslit ang matanda. Natuwa naman ako nang makita kong nauna na palang mailigtas ng matanda si Kuya Jerry, kaya niya nalaman ang pangalan ko. Lolo, anong nilalang yun? Tsaka, ba't ang daming multo rito? Demonyong nanguhuli ng kaluluwa yung bata. Ang mga nakukuha niya, ikinukulong niya rito sa gusali para paglaruan. Yung ibang multo, nasa ilalim ng kapangyarihan ng demonyo. Pero meron din namang pumapalag at nananatiling mabubuti. Eh bakit hindi kayo napapahamak sa lugar na to, Lolo? Caretaker kayo ng building, di ba? May dahilan kung ba't isa ako sa mga kinuhang bantay sa isinumpang lugar na ito, iho. Mabilis din po kaming pinaalis ng caretaker sa lugar, Sir Jupiter. Baka raw kasi tuluyan pang makuha ng batang demonyo ang mga kaluluwa namin. Isa pa, bawal din talaga ang ginawa naming pagpuslit ng walang paalam. Simula noon, hindi na ako nakipag-ugnayan ulit sa mga taga-fraternity. Wala na akong pakialam kahit pinuno pa nila ng pangungutya ang bawat araw ko.
Kahit napakahirap at nakakawala ng kumpiyansa sa sarili, tinis ko na lang hanggang sa nakapagtapos ako. Ang mahalaga, buhay ako. Sa muli, hindi ko sasabihin kung saang abandonadong gusali yun. Mahirap na. Hulaan nyo na lang siguro sa comment. Pero sinasabi ko sa inyo, wag na wag nyong puntahan. Isa pa, mukhang nasimulan ng i-renovate yun. Hindi ko lang sigurado kung naroroon pa ba ang batang demonyo at ang mga kaluluwa o wala na. Narinig kong dumadaing sila bago ako binihag at kinaladkad papasok dito sa mansyon ng mga tauhan mo. Maging ako ay binantaan niyang huwag ko kontra sa kanya kung ayaw kong mapahamak. Marami na raw may sakit ang nagamot ng puno ng grupong inaniban niya. Kulto. Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. May mga samahang itinatag upang makatulong sa mga kapuspalad na mahihirap at nangangailangan. Pero may mga grupong ang pakunwaring pagtulong ay ginagawa lamang pain upang makapambiktima ng mga taong kanilang aabusuhin at kakasangkapanin sa mga gawaing labag sa batas. Ang samahang ito ay tinatawag na kulto dahil pinamumunuan ng taong walang konsensya. Sumasamba sa demonyo at walang pangimi sa pagsasabog ng lagim. Ang kakilakilabot na mga gawain ng mga miyembro ng kulto ay malalantad sa kwento ng letter sender natin sa episode ngayon na nagpapatawag na lamang sa pangalang Connie. Hindi niya tunay na pangalan. Ayon sa kanyang sulat, Dear Sir Jupiter, gaya ng dati, ang kwentong ibabahagi ko sa channel na ito ay mula pa rin sa mga nakakatakot na istoryang naikwento sa akin ng aking lola na itago na lamang natin sa pangalang Sonia. Ayon sa kanya, ang kwentong ito ay nangyari sa liblib na probinsyang dati niyang tinitirhan noong siya'y dalaga pa lamang, na hindi ko napapangalanan kung saan may isang samahan daw doon na kakilakilabot ang mga gawain. Dahil kapag may miyembro daw silang ayaw sumunod sa kanilang mga patakaran at gusto nang tumiwalag sa kanilang samahan, ay pinarurusahan sa kahindik-hindik na paraan. Tatanggalan ng mga kuko sa mga paa at kamay at binabalatan ng anit. Ayon pa rin kay Lola Sonia,
May ilang miyembro raw ng kulto na pinarusahan ng mga bulag na tagasunod ng kanilang pinuno ang hindi nakatagal sa hirap at namatay. Oo nga. Tumirik daw yung mata abang nakabukang bunganga pero hindi na humihinga. Inatake siguro ng sakit sa puso sa tindi ng pahirap namin sa kanya, Amang Lucas. Oo nga. Matindi nga ang pahirap kasi sa kanya. Walang problema, mga anak. Hindi kabawasan sa ating samahan ng miyembrong walang pakinabang. Gaya nga ng ating patakaran, ang sino mang sumalungat sa ating mga gawain ay dapat mawala. At gaya ng dati, kapag may namatay sa ating grupo, walang ibang taong dapat makaalam. Kaya ilibing nyo sa tagong libingan na sementeryo ng mga kamiyembro nating tumututol at tumatalikod sa ating samahan. Masusunod, Amang Lucas. Masusunod, Amang Lucas. Masusunod, Amang Lucas. Masusunod, Amang Lucas. Sir Jupiter, ang puno raw ng kulto na tinatawag na Amang Lucas ay mistulang Panginoon na ang bawat sabihin ay pikit matang sinusunod ng kanyang mga miyembro. Nalaman daw yun ng lola ko dahil sa masamang hinala ng kanyang kababata at kaibigang si Fina. Ano, Fina? Kulto ang samahang inaniban ng nanay mo? Malamang, Sonia. Naayon sa balita ko, kapag may miyembro raw na kumontra o gusto nang kumala sa kanilang samahan, pinarurusahan. Tapos, isa yung nanay mo sa pinarusahan ng inaniban niyang samahan? Kaya ilang araw na siyang di umuwi sa inyo? Yan yung sabi ko sa iyo kanina na inaalala ko kaya naparito ko sa inyo. At yun din ang kinakabahalan ng tatay ko kaya umalis siya sa amin kahapon para hanapin ang nanay ko. Pero hanggang ngayon hindi pa siya umuwi sa amin eh. Bakit kasi umanib ang nanay mo dun sa kulto? May mga miyembro kasi ng samahang yun ang nalapitan ng nanay ko para utangan. At pinautang naman nilang nanay ko pero kinumbinsing umanib sa samahan nila. Napilitan naman si inay kong pumayag sa alok sa kanya kasi walang permanenteng kita ang itay ko sa pagtitinda ng taho. At may sakit pa siya sa baga kaya kulang pa sa mga gamot niyang kinikita niya. Kaya madalas kaming kapusin sa mga pangangailangan namin. Kahit pa paminsan-minsan nakakapaglabada si inay at paminsan-minsan din akong kumikita sa pagmamanicure. Sana hindi pumayag ang nanay mong umanib sa kulto. Oo, yun nga ang madalas pag-awayan nila na itay. Pero gusto ni inay ko na makaluwag kami kahit papaano at maipagamot niya si itay ko. Kasi marami na raw may sakit ang nagamot ng puno ng grupong inaniban niya. Ay, huwag kang mag-alala. Uuwi rin ang mga magulang mo. Gusto ko sanang patulong sa mga barangay tanod o sa mga pulis para hanapin si inay at itay. Pero hindi ko naman magawa dahil... Dahil ano, Fina? Baka totoo mga narinig ko sa ilang kapitbahay namin na miyembro din daw ng kulto ang ibang barangay tanod at pulis. Hindi na raw lumapit sa mga otoridad ang kaibigan ng lola ko, Sir Jupiter. Sa hangad naman daw ng lola ko na matulungan ang kaibigan niya, nagtanong-tanong sila at sinamahan niya ang kanyang kaibigan sa lumang mansyon na tinitirhan daw ng puno ng kulto.
Anong kailangan nyo? Dito po ba nakatira si Lucas? Yung puno raw ng isang samahan? Na nagpapautang at gumagamot sa mga may sakit na miyembro? Anak ko si Lucas. Kayo po pala si Mang Alipio na matagal na raw biyudo? Maari ko po bang makausap ang anak nyo? Kasi miyembro po ang inay ko ng samahan ni Lucas. Ilang araw na po siyang hindi umuwi sa amin, kaya malamang sinundo po ng itay ko. Pero mula po nung umalis siya sa amin, si tatay ko kahapon po, hindi pa rin siya umuwi hanggang ngayon eh. Kaya nagpasama na po ako sa kaibigan ko na pumarito sa inyo para sunduin ang inay at itay ko. Wala rito ang anak ko. At wala rin dito ang mga magulang mo. Makakaalis na kayo. Tulong! Tulungan niyo kami! Pero, Mang Alipio, Sabing umalis na kayo. Dahil daw sa paggalit na pagtataboy ng matandang biyudo sa kanila, napipilitang lumayo sa gate ng mansyon ng lola ko at ang kanyang kaibigan, Sir Jupiter. Kahit binalot daw ng labis na pagkabahala ang kaibigan niya. bakit tumigil ka na sa paglakad, Fina? Malayo pa tayo sa mga uuwian natin. Hindi ako maaari magkamali, Sonia. Boses ng inay at itay kong narinig ko kaninang dumadaing. Umiiyak at humihingi ng tulong sa loob ng mansyon ni Mang Alipio. Kaya, kahit nag-iisa, babalik ako doon. Pero, Fina, kapag nagbalik ka sa mansyon, baka kung anong masamang mangyari sa'yo. Narinig din daw ng lola ko ang mga boses sa loob ng mansyon na dumadaing. Umiiyak at humihingi ng tulong. Pero pinakiusapan niya ang kanyang kaibigan na umuwi na sila. Lingid kay Lola Sonia, mag-isang palihim na nagbalik daw sa mansyon ang kanyang kaibigan, kung saan pinarurusahan doon ang mga magulang nito. Kasalanan nyo ring mag-asawa kaya binihag ko kayo rito sa lihim na kwarto sa basement ng mansyon. At kaya habang nakagapos kayo, inutusan ko ang mga tapat kong miyembro na tanggalan ng kuko ang mga kamay at paa nyo at balatang kayo ng anit bilang parusa sa pagkontra nyo at pagtalikod sa mga patakaran ng ating samahan. Kontra kami sa inyong mga patakaran dahil niloloko nyo lang ang inyong mga miyembro. Pinauutang nyo para umanib sa samahan nyo. Pero ginagawa nyong alipin dito sa mansyon. Minumulestya. Pinahihirapan. Pinagre-recruit nyo pa ng iba't ibang mga miyembro para abusuhin nyo. At kapag hindi nakasunod sa inyo at gusto nang tumiwalag sa inyong grupo, binibihag nyo, pinarurusahan. Katulad ng ginawa nyo sa asawa ko. Napakasama mo, Amang Lucas! Niloko mo ako. Pinapaniwala mo kung magagamot mo ang sakit ng asawa ko. Pero nang malantat sa kanyang hindi ka naman pala nakapaggagamot, nagalit ka. Ang dinamay mong asawa ko sa parusa mo sa akin.
Dahil hindi ko na matiis ang pagpapahirap, pagmumulestya at pagpaparusa mo sa akin, kaya gusto ko nang tumiwalag sa grupo niyo. Lucas, naitaboy ko na palayo rito sa mansyon ng anak ng mag-asawang yan na naghahanap sa kanila. Maaasahan talaga kita, Papa. Maaari ba kitang ipahamak? Nag-iisang anak kita. Mga anak, ngayong wala ng problema, ituloy nyo na ang pagtanggal sa mga kuko ng mga kamay at paa ng mag-asawang yan at ang pagbalat sa kanilang mga anit hanggang mamatay sila. Opo, Amang Lucas. Opo, Amang Lucas. Opo, Amang Lucas. Opo, Amang Lucas. Habang palihim na pumapasok daw sa bakuran ng mansyon ng kaibigan ni Lola Sonia, narinig nito ang pagdaing ng kanyang mga magulang. Pero bago siya nakapasok sa loob ng bahay, nakita siya at nabihag ng ilang miyembro ng kulto. Bitiwan niyo ako! Ayon sa papa ko, ikaw ang anak na dalaga ng mag-asawang pinarusahan ko. Nasaan ang inay at itay ko? Narinig kong dumadaing sila bago ako binihag at kinaladkad papasok dito sa mansyon ng mga tauhan mo. Hindi mo na makikita ang mga magulang mo. Nananahimik na sila. Pero ang malagim na naging kapalaran nila ay hindi mo daranasin. Dahil maganda ka at mukhang birhen pa. Hayop ka! Pinatay mo ang mga magulang ko! Kriminal! Hindi ka mamamatay. Pero ipupunla ko sa katawan mo ang binhi na iaalay ko sa Panginoon ng dilim. Ayon sa lola ko, hindi na nakauwi ang kaibigan niya, Sir Jupiter. Binihag daw yun sa mansyon ni Lucas at paulit-ulit na pinagsamantalahan hanggang magdalang tao. Tumahan ka na, Fina. Mang Alipio, alam niyong labag sa loob ko na binihag ako ng anak niyo rito sa mansyon at pinwersang makisama sa kanya bilang asawa niya. Matututunan mo ring mahalin ang anak ko, lalo pa ngayong magkakaanak na kayo. Kailanman hindi ko matututunang mahalin ang taong pumatay sa mga magulang ko. Si Lucas ang ama ng iyong magiging anak. Kinasusuklaman ko siya! Ilang beses daw tinangka ng kaibigan ni Lola Sonia na tumakas sa mansyon pero hindi siya nagtagumpay makatakas. Dahil bantay sarado siya ng mga tauhan ng puno ng kulto hanggang maisilang niya ang kanyang anak.
Kamukhang kamukha ko ang anak mo, Fina. Ako nang magkakarga sa kanya. Ayan, Anak, sige. Magpakasawa ka sa pagyakap at paghalik sa sanggol na yan. Dahil hindi na magtatagal na makakasama mo siya. ilalayo mo sa akin ang anak ko. Kailangan. Hindi ako papayag. Walang magagawa ang pagtutol mo. Sa ayaw at sa gusto mo, iaalay ko ang buhay ng anak ko sa kapakinabangan ng aming samahan. Hindi. Iisa ang dahilan kaya nagpunla ako ng binhi sa iyong katawan, Fina. Ikaw ang magsisilang sa anak ko. Sa dugo ko na siyang magiging pinakamahalagang alay ko sa aming Panginoon ng dilim. Maaati mong patayin ang sarili mong anak? Dapat, para sa lalong paglago at pagtatagumpay ng aming samahan. Baliw ka, Lucas! Baliw! Hindi raw makapayag ang kaibigan ng lola ko sa gustong mangyari ng puno ng kulto, Sir Jupiter, kaya humingi siya ng tulong sa ama ni Lucas. Nakikiusap ho ako, Mang Alipio. Nagmamakaawa ho ako sa inyo. Tumahan ka na, Fina. Nahahawa ang iyong anak sa iyong pag-iyak. Hindi ho ako papayag sa gustong mangyari ni Lucas. Hindi rin ako papayag na napatayin niya ang aking apo. Mang Alipio, Matagal na akong naging sunod-sunuran sa lahat ng gusto ni Lucas. Nagbulag-bulagan at nagbingi-bingihan sa lahat ng ginagawa niyang kasamaan. Hindi dahil natatakot ako para sa buhay ko. Dahil nang yumakap si Lucas sa dilim, wala na siyang sinisino. Sa labis na pagpapahalaga niya sa itinatag niyang kulto, handa niyang burahin sa kanyang landas kahit sarili niyang kapamilya o kadugo. Kaya maging ako ay binantaan niyang huwag ko kontra sa kanya kung ayaw kong mapahamak. Sinusunod ko si Lucas, hindi dahil pinagbantaan niya ako, kundi dahil mahal ko siya sa kabila ng lahat. Pero kahit gaano kalaki ang pagmamahal ko kay Lucas, nakahihigit pa rin ang pagtingin ko sa kanyang anak. Kaya kahit patayin ako ng anak ko, hindi ako papayag na mamatay ang apo ko. Sir Jupiter, sa gabing itinakda ng puno ng kulto na mag-alay sa kanilang Panginoon ng dilim, pilit niyang kinuha ang kanyang anak. Inilapag sa sementadong mesa, pagkaraan ay nagsuot siya at ang lahat niyang mga miyembro ng talukbong na itim. At nagsagawa sila ng makapanindig balahibong ritual at orasyon sa loob ng mansyon. Mga anak, tumahimik na kayong lahat. At sisimulan na natin ang pag-aalay
pag-aalay ng buhay ng aking sariling anak sa ating Panginoon ng Kadiliman. Dahan-dahang dumampot raw ng patalim ang puno ng kulto, Sir Jupiter. Pero bago niya maitarak ang kutsilyo sa dibdib ng kanyang anak, humahangos na pumasok ang ilang bantay sa labas ng mansyon na pawang mga takot na takot. Amang Lucas, paumanhin po sa paggambala namin sa inyong seremonya. May mga armadong barangay tanod po, kasamang kanilang kapitan na dumating. Marami rin pong kasamang armadong mga taong bayan na pumwesto sa labas at handang pasukin tayo dito sa loob ng mansyon. Mga taong barangay at taong bayan? Lucas Sarmiento! Si Kapitan Pepe ito! Paparating na rito ang mga pulis na tinawagan ko. Sumuko ka at lahat ng mga tagasunod mo na maayos. Huwag kayong magtangkang manlaban o tumakas kung ayaw nyo mapahamak. Sir Jupiter, nataranta raw ang puno at mga miyembro ng kulto sa pagdating ng mga pulis, kaya hindi nila namalayang pasalisi at mabilis na naitakas ni Fina palabas ng mansyon ang anak nito. Ang walang hiyang Fina. Mga anak! Habulin niyo siya! Lucas, huwag mo nang hangaring mabawi kay Fina ang inyong anak. Sumuko na kayo ng mga tagasunod mo sa mga pulis. Alam na nila ang lahat ng krimeng ginawa ng inyong samahan. Paano nila nalaman, Papa? Kuwan anak. Ipinagkanulo mo ako! Patawarin mo ko anak. Kahit labag sa loob ko, napilitan akong humingi ng tulong sa barangay. Dahil hindi kaya ng konsensya ko na hayaan kang patayin mo ang apo ko. Iisa ang kapalit ng pagtataksil mo sa akin, Papa. Ang iyong buhay! Walang awang nilaslas raw ng puno ng kulto ang leeg ng kanyang ama, Sir Jupiter, kaya dahan-dahan raw itong napahandusay, nangisay hanggang sa malagutan ng hininga. Amang Lucas, ano po ang gagawin natin? Mahirap na po tayong makatakas. At isa pong pagpapakamatay kapag nanlaban tayo sa mga armadong tanod at taong bayan. Amang Lucas, paano na po? Hindi tayo makakatakas. Tsak na rin ang kamatayan natin kapag nanlaban tayo. Hindi tayo susuko, mga anak. Buhusan niyo ng gasolina ang paligid ng loob ng mansyon at hindi tayo magpapahuli sa mga pulis. Hindi tayo magpapahuli sa kanila ng buhay. Sinunod raw ng mga miyembro ng kulto ang utos ng kanilang puno, Sir Jupiter. At matapos nilang buhusan ng gasolina ang paligid ng loob ng mansyon, nagtipon-tipon sila pabilog na magkakahawak kamay. Mga anak, salamat mula sa umpisa hanggang sa huli na natili kayong mga tapat kong tagasunod. Manatili tayong magkakahawak kamay at hanggang sa huli,
hindi tayo magkakahiwalay. Magsasama-sama tayo. Magsasama-sama tayo hanggang sa kamatayan. Ayon sa kaibigan ng lola ko, Sir Jupiter, matapos ihagis ni Lucas ang may sinding lighter, bigla ang paglagablab ng apoy sa loob ng malaking bahay na kinaroroonan ng puno at mga miyembro ng kulto. At sa lakas ng hangin, madaling naabo ang buong mansyon. Nakakakilabot ang nangyari sa puno at mga miyembro ng kulto, Fina. Mas pinili pa nilang masunog at mamatay ng sama-sama sa loob ng mansyon kaysa sumuko sa mga pulis. Wala silang pangimi sa pagsasabog ng lagim. Wala rin silang pangimi sa pagharap sa malagim na kamatayan. Pinagbayaran lang nila ang kasamaan nila, Sonia. Kasama ng walang awang pagpatay nila sa mga magulang ko. At maging sa sariling ama ni Lucas. Pinagpapasalamat ko na lang na hindi nadamay sa kanilang mga biktima ang anak ko. Pinagpapasalamat ko yun ng sobra-sobra. Mabuti na lang naitakas mo ang anak mo bago nasunog ang mansyon. Gagawin ko ang lahat ng pagsisikap para maitaguyod ang anak ko, Sonia, nang lihis sa mga bakas ng kanyang ama. Kaya palalakihin ko siya na may takot sa Diyos. Desidido raw ang kaibigan ng lola ko na ibaon sa limot ang mga nakakakilabot na karanasan niya sa piling ng puno ng mga kulto. Pero isang gabing magkasama raw nilang inalagaan ng sanggol ay napasigaw sa malaking takot ang kaibigan ng aking lola. Fina, bakit? Sonia, nakita kong sumilip sa likod ng puno sa di kalayuan si Lucas. Ha? Patay na ang ama ng anak mo. Kasamang naabos sa mansyon. Paano mabubuhay pa ang isang patay na? Hinala raw ng kaibigan ng lola ko, Sir Jupiter. Hindi kasamang natupok sa loob ng mansyon ang ama ng kanyang anak. Maaaring nalansi at natakasan daw nito ang mga pulis at ang taong bayan. Pagkaraay, nagtago ito at naghihintay lamang ng tamang pagkakataon para magiganti sa mga taong labis niyang kinamumuhian. Kasama na ang kaibigan ng aking lola. Kaya nagmadaling umalis ito kasama ang kanyang anak sa kanilang tinitirhan at nagtungo sa malayong lugar na walang ibang nakakaalam. Sa ngayon, wala rin daw makapagsabi kung nasaan na si Lucas. Pero sino ang makapagsasabi kung magpalit siya ng pangalan, magpabago ng kanyang muka upang walang makakilala sa kanya, at muli siyang magtatag ng kulto sa ibang lugar upang muling magsabog ng lagim. Hanggang dito na lamang, Sir Jupiter. Sana kinapulutan ng aral ng iba ang kwentong ibinahagi ko upang makapag-ingat sila at huwag agad maniwala sa ibang samahan na nag-aalok ng tulong. Pero sa likod pala ng tulong nila nakakubli ang masasama nilang tunay na hangarin. Katulad ng nakakakilabot na gawain ng puno
at mga miyembro ng kulto. At ngayon naman, pakinggan natin ang isa pang nakakapanindig balahibong kwento na marahil ang iba sa inyo ay hindi pa naririnig. May kasalanan tayo sa kanya. Mararamdaman niyo rin ang sakit na nararamdaman ko. You need to make her stop. Hindi totoo yan. Bully. Sa mga kakwentong takipsilim naming mahilig makinig sa mga narrations, huwag niyo pong kalimutan ha, bumisita kayo sa isa pa naming channel na Sitio Bangungot. Puro narrations na ang ilalagay namin doon para po ito sa inyo sa mga gustong makinig ng mga kwentong pampaantok. Ito na ang pampatulog nyo tuwing 8 p.m. ng gabi. MWF lang muna sa ngayon. Huwag niyo pong kalimutan. Sitio Bangungot. Isa sa pinakamalaking issue sa education system ng buong mundo ay ang bullying. Nakakatuwa na dahil sa social media mas nagkakaroon na ng awareness ang mga tao that bullying is not okay. Ngunit sa panahon namin hindi pa gaanong napapag-usapan ang issue na ito. At ako mismo ay naging saksi ng isang napakadilim na resulta ng bullying. 13 years na ang nakalipas mula nang nangyari ito. Ngunit hanggang ngayon ay daladala ko pa rin ang karanasang to sa aking kalooban. Magandang araw sa lahat ng mga listeners ng kwentong takipsilim, lalong-lalo na po sa inyo, Sir Jupiter. Medyo sensitibo po ang paksa ng kwentong ibabahagi ko sa inyo. Kaya to protect my privacy at para na rin sa privacy ng mga taong kasama sa kwentong ito, minabuti ko pong itago na lang ang totoo naming mga pangalan. Tawagin niyo na lang po akong Mika, isang active listener ng kwentong takipsilim at Sitio Bangungot. Nais ko pong ibahagi ang kwentong ito, hindi upang manakot, kundi upang magsilbing leksyon sa lahat na hindi mabuti ang pambubuli sa kahit na sino. Ang lahat ng bagay na ginagawa natin na may consequence at wala tayong choice, kundi harapin ito. Ang kwentong aking ibabahagi ay nangyari 12 years ago nung nasa high school pa lang ako. Nakilala ko si Ellie, isang transferee sa school namin. Sir Jupiter, sa unang tingin ay hindi mo agad mapapansin na maganda siya. Ang laki po kasi ng lens ng kanyang glasses at halos matabunan na ng kanyang buhok ang kanyang mukha. Palagi rin po siyang nakayuko. Tahimik lang at parang nakikiramdam sa paligid. Pero kung tititigan mo siyang mabuti, mapapansin mo ang kanyang angking kagandahan. Mestiza po si Ellie at napaka-angelic ng kanyang mukha. Sa tingin ko nga, kung nagkaroon siya ng confidence sa kanyang sarili, baka naging artista o model na siya. Pero hindi ganoon si Ellie, Sir Jupiter. Napakamahiyain niya at kung hindi mo siya kakausapin, hindi rin siya kikibo. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin lubos maisip na minsan kaming naging matalik na magkaibigan. Aaminin ko po na sa umpisa, kinaibigan ko lang siya out of curiosity. Curious po ako sa personality niya at gusto ko rin natulungan siyang i-overcome ang kanyang low self-esteem.
Hindi po naging madali yun para sa akin. Mahirap pong makipaglapit sa isang tulad niya. Ngunit dahil siguro sa consistency ko, hindi nagtagal ay naging magkaibigan talaga kami. Araw-araw ko siyang nilalapitan at kinakausap. Nakikipagsabay ako sa kanya tuwing recess at lunch. Lagi rin kaming magkagrupo sa mga activities. Grabe! Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na ang ganda pala ng boses mo. Mabuti na lang, no? Napilit kitang sumali sa singing contest. Nanginginig pa rin ako hanggang ngayon. Ewan ko kung ano nangyari at napapayag mo ko. You're breaking out of your shell. And I am so proud of you. Napakamahiyain mo dati. But look at you now. Tsaka, mas gumanda ka pa lalo nung inayusan ka. Sabi ko na maganda ka talaga. Salamat. Sir Jupiter, para pong pelikula ang naging transformation ni Ellie. Mula nung nanalo siya sa singing contest, natuto na rin siyang mag-ayos ng sarili. Unti-unti ring na-boost ang kanyang confidence. Hindi lang singing contest ang sinalihan niya, kundi pati na rin quiz bees, debates at beauty pageant. Bigla siyang naging campus sweetheart at maraming mga lalaki ang biglang nagkaroon ng interes sa kanya. Artistang-artista ka na ngayon, ha? Kahit dito sa kantin, pinagtitinginan ka. Naiilang nga ako eh. Alam mo namang hindi ako sanay sa ganitong klaseng atensyon. Hay nako, i-enjoy mo na lang. Deserve mo ang kasikatang to. Normal na estudyante lang naman ako. Ayokong isipin na sikat ako. Do you think you're better than us? Sa tingin mo, ikaw talagang pinakamaganda dito sa campus? Vanessa, anong sinasabi mo? Layuan mo si Kurt. Hindi naman ako nakikipaglapit sa kanya. Oo, nilalapitan at kinakausap niya ako minsan, pero wala namang namamagitan sa amin. Ang galing mo rin talagang magmaang-maangan, no? Eh, alam naman nating malandi ka. You can't fool me, girl. Wala talaga akong alam sa sinasabi mo, Vanessa. I swear, walang kami. At isa pa, wala rin naman akong gusto sa kanya eh. Wala pa sa isip kong pakikipag-boyfriend. Hoy, ikaw, Mika. Pagsabihan mo tong kaibigan mo, ah. Hindi porket natuto siyang mag-ayos eh, pwede na siyang umastang maganda. Pangit pa rin siya. She's still a nerd and a weirdo. Kung sa tingin niya matatalo niya ako, pues, nagkakamali siya. Kilala po sa pagiging bully si Vanessa sa campus namin. Anak mayaman at nanggaling sa isang maimpluwensyang pamilya. Sunod sa luho kaya hindi siya papayag na hindi nakukuha ang gusto niya. Wala pong kumalaban sa kanya sa school namin kaya natakot po ako na baka madamay ako sa galit niya sa kaibigan ko. Doon na po nagsimulang magkagulo ang lahat. Nagkaroon po ng lamat ang pagkakaibigan namin ni Ellie. Nagpursigi po kasi si Kurt. Naligawan siya. Kaya mas lalo lang nagalit si Vanessa. Marami pong kabarkada si Vanessa na handang sumunod sa lahat ng gusto niya. Notorious bullies po ang grupo nila sa campus, kaya't natakot po ako para sa kaibigan ko at para na rin sa sarili ko. May problema ba tayo? Ha? Ba't mo naman naitanong yan? Pakiramdam ko kasi iniiwasan mo ko.
Hindi Sure ka ba? Ellie. Mag-iingat ka. Hindi madaling kalabanin sina Vanessa. Hindi ko naman sila kinakalaban eh. Ewan ko nga rin kung bakit parang lagi nila akong gustong awayin. Wala naman akong ginagawang masama. Layuan mo si Kurt. Hanggat malapit kayo sa isa't isa, hindi ka titigilan ni na Vanessa. Sa tingin mo ba, hindi ko siya pinapalayo sa akin? Matagal ko nang sinabi sa kanya na layuan niya ako. Pero ayaw niya namang makinig. You need to be very careful with them. Hindi mo alam kung anong pwede nilang gawin sa'yo. Nakaka-receive po ng random threats si Ellie through text messages. May mga nagpapasok rin ng letters sa locker niya, tinatawag siyang malandi. Lagi po rin siyang pinag-uusapan sa campus dahil sa kung ano-anong paninira ang pinakalat ng grupo ni Vanessa. Sir Jupiter, gusto ko mang tulungan o damayan siya, hindi ko po magawa. Natatakot po akong madamay. Siguro po duwag ako at isang masamang kaibigan. Pero magpapakatotoo po ako sa inyo noong panahong yun. Ayoko talagang masangkot ang pangalan ko sa issue nila. Alam ko kasi na hindi ko kayang banggain sina Vanessa. Ayokong masira ang high school life ko dahil doon. One time nahuli ng teacher namin na may lamang sigarilyo sa loob ng bag ni Ellie. Lahat ay hindi makapaniwala dahil hindi ganoon ang pagkakakilala namin sa kanya. Ilang beses niyang sinabi na wala siyang alam doon, pero hindi siya pinakinggan. Sir Jupiter, alam ko po na kagagawan yun ni Vanessa. Ngunit kagaya ng dati, hindi pa rin ako nagsalita. Hindi lang po yun ang nangyari. Minsan ring napagbintangan si Ellie na nangongodigo sa exam. Pati yun ay kagagawan rin ni na Vanessa. Awang-awa na po ako sa kaibigan ko pero mas nanaig pa rin ang takot ko. Kaya nanahimik pa rin ako. Naging masama ang tingin ng mga guro sa kanya. Naging tampulan din siya ng tukso sa campus namin. Ang mas masaklap, nalaman naming may relasyon pala sina Vanessa at Kurt. Nakipaglapit lang si Kurt kay Ellie upang pagsilosin ang bratinela nitong nobya. At ngayong nagkaayos na silang dalawa, basta na lang niyang itinapon na parang basura ang kaibigan ko. Akala ko gusto niya talaga ako. Siguro nga tama si Vanessa. Ambisyosa nga siguro ako. Paano ko ba naman naisip na posibleng magkagusto ang isang katulad ni Kurt sa akin? Na-fall ka ba talaga sa kanya? Talaga bang nadala ka sa mga pambobola ng lalaking yun? Akala ko ba hindi mo siya gusto? Aaminin ko, umabot na rin kasi sa point na naniniwala na ako sa kanya. Napapasaya niya na ako. Pero mali pala ako. Ginamit niya lang ako. Hi, Ellie. Oo nga, hindi na ako binubuli ni Vanessa. Pero huli na rin kasi ang lahat eh. Sira ng pangalan ko sa campus. Isang masamang estudyante ng tingin ng mga teacher sa akin. Tuwing may exam, pinagdududahan ako na may dalang kodigo. Pati nga mga magulang ko, wala nang tiwala sa akin. Bakit hindi mo sabihin sa mga magulang mo ang totoo? Sabihin mo sa kanila na binubuli ka. I'm sure may magagawa naman sila para tulungan ka. Paano nila ako poprotektahan sa bullies? Kung sila mismo nang bubuli sa akin. Anong ibig mong sabihin?
Sa araw-araw na lang na ginawa ng Diyos, palagi pinapamukha ni Mama sa akin na hindi ako magiging kasing galing ni ate. Palagi niya akong kinukumpara sa kapatid kong matagal nang patay. Mula pa noon, wala na siyang bilib sa akin. Mas lalo lang ako naging disappointment sa paningin niya nung siniraan ako ni na Vanessa. Parang nadudurog ang puso ko habang pinapakinggan siya. Ramdam na ramdam ko ang sakit at bigat ng kanyang loob. Pagkatapos noon ay bigla niyang inabot ang kanyang braso sa akin. Laking gulat ko po nang may makitang mga pasa doon. Nanlaki ang mga mata ko at napatingin sa kanya. Itong mga to, galing to sa papa ko. Galit na galit siya sa akin dahil sa mga kasalanang hindi ko naman ginawa. Sinubukan ko magpaliwanag, pero para sa kanya, akong sinungaling na gumagawa lang ako ng rason para pagtakpan ang mga kasalanan ko. I don't know what to say. Huwag ka nang magsalita. Kagaya ng lagi mong ginagawa. Ano? Ikaw lang ang kaibigan ko, Mika, pero anong ginawa mo? Iniwan mo ko sa ere. Nagpadala ka sa takot mo. Hindi mo ko pinagtanggol. Alam mo kung bakit? Dahil selfish ka. Ellie, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Alam mo naman na... Siguro wala talaga akong kwenta. Bakit pa ba ako nabuhay kung lahat naman ng tao sa mundong to ayaw sa akin? Hindi totoo yan. Mas mabuti pa siguro kung mamatay na lang ako. Siguro pag wala na ako, marirealize niyo rin ang worth ko bilang tao. Ano ba? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Balang araw, magsisisi rin kayo. Magbabayad kayo. Mararamdaman niyo rin ang sakit na nararamdaman ko. Kinilabutan po ako sa aking narinig, Sir Jupiter. Punong-puno ng puot ang boses ni Ellie nang sabihin niya yun. Pagkatapos noon ay ilang araw siyang hindi pumasok sa school. Walang may alam kung anong nangyari sa kanya. Gustuhin ko man siyang kamustahin, hindi ko naman magawa dahil sa iya. Tama kasi si Ellie. Selfish ako. Isang araw ginulantang kami ng isang balita na nagpabago sa buhay namin. Patay na si Ellie. Ang mas nakakapanlumo, siya mismo ang tumapos sa sarili niyang buhay. Natagpuan siya ng kanyang mga magulang na nagpatiwakal sa loob ng kanyang kwarto. Wala mang iniwan na suicide note si Ellie. Hindi ko naman matanggal sa isip ko ang mga huling salitang binitiwan niya. Sinubukan ko pong pumunta sa kanila upang makiramay. Ngunit wala pong tao doon. Ang sabi ng mga kapitbahay nila, dinala raw po ng kanyang mga magulang si Ellie sa probinsya upang doon ilibing. Tahimik at madilim po ang bahay nila nung pumunta ako doon ng hapong yun. Aalis na po sana ako, pero natigilan ako nang may nahagip ang mga mata ko. Nakita ko mula sa nakabukas na bintana si Ellie. Dumudungaw habang duguan ang suot na kulay puting bestida. Tumindig ang balahibo ko, Sir Jupiter. Hindi po kasi ako makapaniwala sa nakita ko. Ngunit para lang po akong namalikmata kasi walang ano-ano'y bigla na lang siyang nawala sa paningin ko. Hindi na rin tuloy ako sigurado
kung tama ba ang nakita ko o hindi. Maawa ka. Tigilan mo na ako, please. Wala naman akong kasalanan sa'yo, di ba? Magkaibigan tayo. Magkaibigan? Ang kapal ng mukha mong sabihin yan pagkatapos mo akong talikuran. Natakot lang ako, El. Patawarin mo ko. Pwes, mas lalo kang matatakot ngayon. Sumigaw ako ng malakas habang palapit sa akin ang naaagnas na mukha ni Ellie. Duguan pa rin siya at may napakalaking sugat sa kanyang leeg. Akmang sasakalin niya ako, ngunit bago pa man yun nangyari ay dumilat na ang mga mata ko at napabalikwas ako ng bangon. Abot-abot ko ang aking hininga at iginala ang mga mata sa paligid. Tama na, please. Ayoko na. Pagod na ako. Gabi-gabi po kung ako ay bisitahin ni Ellie sa panaginip. Iba-ibang senaryo po ang napapanaginipan ko. At lahat po ng mga ito ay bayolente. Madalas pa nga po ay pinagtatangkaan niya akong patayin sa panaginip, Sir Jupiter. Ilang buwan na ang nakakalipas noon mula nang namatay si Ellie. Pero hindi pa rin ako pinapatahimik ng aking konsensya. Kahit ilang beses na akong binabangungot, hindi pa rin ako nasasanay sa takot. Ellie. Dumako ang aking paningin sa salamin na katabi ng aparador. Kahit nakapatay ang ilaw sa kwarto, nakakapasok pa rin ang sinag ng buwan mula sa nakabukas na bintana. At dahil doon, ay nakita ko mula sa salamin si Ellie. Nakatayo lang siya at pinagmamasdan ako. Baliko ang lieg. Maputlang maputla at duguan. Napaiyak na lang po ako sa takot. Hindi yun ang unang beses na nagpakita siya sa akin. Maraming beses na. Wala siyang pinipiling oras o lugar. Pilit kong kinukumbinsi ang sarili ko na hindi siya totoo. Hindi totoong multo ang nakikita ko. Guni-guni ko lang yun, bunga lang ng matinding konsensya at pagluluksa. Kagaya ng dati, ipinikit ko ang luhaan kong mga mata at nagdasal ako ng taimtim. Hindi ko na po alam kung gaano ako katagal na nakapikit, basta't nang muli kong binuksan ng aking mga mata, wala na si Ellie. Let's talk. Anong kailangan mo sa akin? What does she want from us? Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Stop playing dumb. Nakita mo rin siya sa classroom kanina, di ba? I saw your reaction earlier. Nakita mo rin si Ellie na nakatayo sa likuran ni Mrs. Lopez. Nagkakamali ka. Ano bang kailangan niya sa amin? Palagi ko siyang napapanaginipan. Lagi rin siya nagpapakita sa akin. At sa mga kabarkada ko. Ano, sa tingin niya ba? Nasa horror movie tayo? Sa tingin niya ba? Kultong ginagawa niya? Malaki ang atraso niyo sa kanya. You bullied her to death. Oh, come on. Don't be so melodramatic. Wala kaming kinalaman sa pagkamatay niya. She ended her own pathetic life. Desisyon niyang magbigti.
Napakawalang puso mo talaga, Mika. Kung napapanaginipan mo siya at nakikita, siguro dahil lang yan sa konsensya mo. Bahala kang mabaliw kakaisip. Sumasagot ka na. Do you think... Isang malaking pagkakamali na iniwan ko sa ere si Ellie. Dahil lang sa takot ako sa inyo. I've been a coward and a selfish friend to her. And it's sad. Dahil ngayon ko lang to na-realize kung kailan wala na siya. You need to make her stop. What makes you think na kaya ko siyang patigilin? For God's sake, Mika! She's dangerous! Alam mo ba, Kurt got into a vehicular accident last night. Mabuti na lang at galos lang ang tinamo niya. But you know what he said? Nakita raw niyang nakangisi si Ellie sa harapan niya bago sumalpok ang kotseng sinasakyan niya. Kung totoo man niyang sinasabi mo, wala akong magagawa para patigilin siya. Galit rin siya sa akin. I betrayed her. Sir Jupiter, isa-isa pong lumapit sa akin ang mga kabarkada ni Vanessa. Lahat po sila ay napapanaginipan. Si Ellie. Lagi rin daw nila itong nakikita sa school. Ang isa sa mga ito ay hindi na nakayanan ng takot at nag-drop out. Mula naman nang maaksidente si Kurt, palagi na raw nitong nakikita ang multo ni Ellie. Habang tumatagal naman ay napansin kong namumutla at nangangayayat si Vanessa. Hindi na raw ito nakakapagpahinga ng maayos dahil sa mga pagpaparamdam ni Ellie. Kagaya nila, patuloy rin po ang mga pananakot ng kaluluwa ng kaibigan ko sa akin. No! No, please! Wag! Gabi po noon, Sir Jupiter, at nasa rooftop kami ng school. Nakita ko pong sinasakal ni Ellie si Vanessa at pilit na itinutulak pababa. Gusto ko po siyang pigilan ngunit hindi ko po maigalaw ang mga paa ko. Huwag mong itutuloy ang balak mo. Ellie, makinig ka sa akin. Hindi ka masama. Hindi mo ako kilala. Malaki ang kasalanan niya sa'yo. Pero Ellie, tanging pagpapatawad lang ang magpapalaya sa'yo. Hindi ka pwedeng magpadala sa galit mo. Lumaban ka, please. Wala kang karapatang diktahan ako, Mika. Isa ka lang traidor at makasariling kaibigan. Ang Diyos na ang bahala sa mga kasalanang ginawa nila sa'yo, Ellie. Huwag kang gumawa ng kasamaan para lang makaganti. Hindi mo ako mapipigilan. Papatayin ko ulang yung babaeng to! Huwag! Sir Jupiter, napasigaw na lang po ako ng malakas nang walang kaawa-awang itinulak ni Ellie si Vanessa mula sa rooftop. Kasabay po nun ay napabalikwas ako ng bangon at na-realize na binabangungot na naman pala ako. Pero sa pagkakataong yun, parang napakatotoo talaga ng nangyayari. Parang totoo na pinatay talaga ni Ellie si Vanessa. Tila ba isa yung premonition? Kasi kinabukasan, kumalat ang balita sa buong campus na wala na raw si Vanessa. Wala na raw itong buhay nang pumasok ang mama nito sa loob ng kwarto nito. Alam ko na kung ano ang nangyari. Ngunit ayaw lang pong tanggapin yon ng isip ko. Para kasing imposible. Paanong makakapanakit ang isang taong patay na? Nakita ko siya sa lamay ni Vanessa. Sino? Maglulukuhan pa ba tayo?
Alam mo kung sino tutukoy ko. Nakita mo rin siya, di ba? Pwede ba? Si Ellie. Naniningil na siya kagaya ng sinabi niya sa akin bago siya nagpakamatay. Ang sinabi mo? May kasalanan tayo sa kanya. At lahat ng kasalanan ay dapat na pagbayaran. Pagkatapos ilibing ni Vanessa ay hindi ko na po nakita ulit si Kurt. Ang alam ko ay nag-drop out siya. Maliban doon ay wala na akong balita sa kanya. Nagdesisyon na rin po akong ipaalam sa mga magulang ko ang tungkol sa pinagdadaanan ko. Laking pasasalamat ko't pinaniwalaan nila ako at hindi inisip na nababaliw na ako. Tinulungan po nila akong lumapit sa isang pare kung saan inihayag ko ang lahat ng nararamdaman kong sakit, lungkot, guilt, at pagsisisi. Araw-gabi kong ipinagdasal ang kaluluwa ng kaibigan ko. Hindi ako tumigil sa paghingi ng tawad sa kanya. Sir Jupiter, hindi po naging madali ang lahat para sa akin. Siguro'y umabot din ng 1 taon bago bumuti ang aking sitwasyon. Kalaunan ay dumalang na ang pananaginip ko kay Ellie. Hindi ko na rin siya palaging nakikita. Hanggang sa umabot sa puntong nawala na talaga siya. Pero hanggang ngayon ay nasa puso't isip ko pa rin siya. To be honest, may nararamdaman pa rin po akong guilt. Nanghihinayang pa rin ako sa friendship namin. Pero wala na akong magagawa dahil nangyari na ang nangyari. Ngunit may mahalagang leksyon akong natutunan sa kabanatang iyon ng buhay ko. Bullying is not okay. Hindi tama na manakit ka ng kapwa mo. At hindi rin tama na manahimik ka lang kung may nakikita kang mali. Kailangan mong magsalita, kumilos at ipaglaban kung ano ang tama. Naway may natutunan rin po kayo sa kwentong ibinahagi ko sa inyo. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa pagkakataon na mailahad ko ang kwentong ito sa inyo. God bless po sa ating lahat. Nagmamahal, Mika.